Good morning mga parekoy. Alas 5 pa lang ng umaga ay naganda na kaming lahat para sa pagdating ng piloto. Pero hindi ito isang ordinaryong pilot boarding operation. Dahil bihira lamang sa ilang parte sa mundo tulad ng South Africa ang gumagamit ng helicopter. Kamusta na at lahat ng mga nagnais na magbarko pa? At dilim at night, tara samahan nyo kami. Dahil sa paglayag ni Andy, pinakamatindi. Andito na si Andy, isa siyang marino. Pure na Pilipino, may dugong Ilonggo. Ang tanging layunin niya ay magbigay kaalaman kung anong tunay na trabaho ng mga seaman. Lalayo tayo dyan kasi malakas yan. Dito tayo lalayo. Dito. Malakas yung hangin yan, lo. Alpha 3, sir. Alpha 4. Alpha 3. Sir, remove wings up. Request ng pilot. At pinatanggal muna ng pilot yung wings up. Bago pa lang dumating yung helicopter ay sinigurado namin na walang any loose object or kahit anong bagay na pwedeng tangayin ng malakas na hangin dyan sa kuberta. Meron din tayong rescue boat team na naka-standby doon sa may rescue boat in case of emergency. Sobrang lakas nga ng hangin kaya chill lang muna guys. Nanonood lang tayo ng live action na pelikula. Yung helicopter ay hindi na lumapag dun sa mga helipad namin. So bumaba yung pilot by winching. So ayan na yung pilot. Salubuin ko na si Tom Cruise. Ayos na si Black Panther. Pilot on board! Yo, sir! Let's go! Pero ano nga bang unang ihanda kapag mayroong helicopter operation? Una, mabasahin natin yung training record of helicopter landing part. Tapos, itilapan natin yung helicopter safety checklist. Dito nakalagay kung ano yung mga gagawin natin during the helicopter operation, during emergency. Tapos, kung anong mga duties natin, kung anong station tayo naka-assign at siyempre nandyan din yung mga gamit na kailangan nating ihanda before helicopter operation. So yung movable dry chemical fire extinguisher natin, dalawa yan, 23 kg each. Magagamit yan sa class D fire or metallic fire, pwede rin sa class C fire, sa electrical fires. Tapos meron tayong dalawang fire blanket. Pwedeng gamitin yan pang cover kapag mayroong taong nasusunog. Tapos meron tayong dalawang fire axe, kasama yan sa dalawang fireman's outfit. At meron tayong dalawang 20 liters na foam concentrate, tapos 23 kilogram na CO2. Yung CO2 magagamit yan sa class B fire or liquid fire. Meron tayong apat na spare bottle for self-contained air breathing apparatus or SCABA. Tapos meron tayong ditong first aid. Yan, baka mayroong masugatan dyan during helicopter operation. Tapos meron tayong bolt cutter. Ito yung ibang gamit namin sa labas at ito yung portable foam applicator at foam concentrate natin, may nakalagay na AFFF. Ibig sabihin, pwede sa class B fire yung foam concentrate natin. Tapos ito yung nozzle for portable foam applicator, makikita nyo, meron pa siyang parang maliit na nozzle. Isasalpak natin yan sa loob. Yan. Ito, didemo ko lang kung paano. Yan, pagsalpak yan, bubuksan yung hydrant. Habang palabas yung tubig ay i-vacuum niya yung foam concentrate natin. Magmimix silang dalawa dahil sa tinatawag nating Venturi effect. Kapag nagmix na yung foam concentrate na tubig ay lalabas na yung foam dito at pwede na siyang gamitin sa class B fire. Pwede rin sa class A fires.
naka-standby yung first aid kit natin, bolt cutter, yan, gagamitin to kapag yung pilot o yung sakay ng helicopter ay hindi makalabas dahil naipit yung safety belt nila, yan, gagamitin to para matanggal agad. Okay? Sir, sa kunyari, fireman outfit natin, ano yung mga ano niya? Fireman's outfit natin, dalawa, yan, shoutout kay Boards, yung unang model natin. Tapos shoutout din kay RR, yung videographer natin at magsusuot ng isang fireman's outfit mamaya. Kompleto yan, with scuba. Ayan na yung pangalawang model ng fireman's outfit, naghahanda na. Tapos yung pilot namin, naghahantay ng helicopter. Yung pilot pala namin ay si Rihanna. Job! Thanks God at naging success at smooth ang helicopter operation natin. Ang importante ay safe ang lahat.